So, may brilliant idea ako. Ay! Liwanag! Kunin na ako ni Lord. Si Sarah. So, ayun. May brilliant idea ako. What if mag-break muna tayo this week sa aking Monstera Deliciosa series, and I'll give you a little tour dito sa front yard garden. Kasi nag-explain. Hindi, Hubs and I are looking into rearranging. Actually, nasimulan na nga namin i-rearrange. Nothing big naman. It's not like paparenovate kami. We're just gonna move plants around and everything, and we want to show you. So, naisip ko, why not show you the before? So, makita niyo yung chaos ngayon and then after. Also, hindi ko parating napapakita tong front yard area. Ito na lang yung mga recent videos ko yata yung nagpot ako dito. Ayun nga, kasi yung mga house plant tour videos ko last year, ililink natin sila. Tsaka sa baba. Meron yata akong 2 or 3 tours last year, pero never akong nagpakita ng anything dito sa front yard. Mostly because last year, super init pa dito. So, we moved here 2018. Tapos last year, mainit pa dito sa front yard parate. So, dito yung gate. Yan yung gate. Nandun yung east. So, east. Nandito yung west. So, imagine, tanghaling tapat dito, and then magsiset yung sun there, that side. Tapos, nagpapalaki pa lang ako ng mga trees nun. So, from tanghaling tapat hanggang afternoon sun, yung init dito. So, ang meron ko lang talaga dito na mainstays, yung mga medyo sun-loving and drought-tolerant plants ko. Napapakita ko rin sa inyo. And then, I have 2 trees na African talisan. I'll show you. And there. Dalawa sila. Tapos lumaki na sila. So, I'm so happy. Yung canopy nila ngayon, covering almost most of the front yard. So, ang dami ko nang nailalagay na mga aeroids and stuff like that. So, medyo sinastrategize ko lang kasi may area na super init pa rin, may area na malilong. Okay. So, ending, medyo gubat na siya. So, ito yung mga parts na hindi ko napakita doon sa mga una kong houseplant tours. Again, I link them down below. So, papakita ko sa inyo. Ngayon, ito, si Puwet. Hey, sali ka. Ito ang may mga tsinelas. So, ganyan, ang buhay Pilipino. Tsinelas labas. So, ito yung mga rubber na pinutol ko dun sa propagation videos. Ayan, super taas na yan. Umabot na really doon. Sa taas. Kaya lang yun nga, pag bumabagyo, her going crazy. So, bala ko ding i-move to. It's almost 2 years old. And that's more than 2 years old. Birthday gift pa ng asawa ko yan. Tapos, I have my ponytail palm. I think this is my biggest ponytail palm. I have a few. Ay, focus ko girl. Ayun. Kita nyo, ang borta na nung kanyang trunk. Pero ito ay mga almost 3 years na rin sa akin. And then, yung Coco Loba Uvifera or yung sea grape. Lagi siya kinakain ng kasama. Pag may new leaves siya, parati siyang minimerienda ng kung ano. Eh, hindi rin kasi ako masyadong Yun ang reason bakit hindi ako masyadong
pesticide dito or whatever. Kasi naglalaro yung mga dogs dito eh. And this is a yucca na hindi na tumakas. So, nagtitipid ako. Bumili ako ng maliit na yucca almost 3 years ago. Kasi maliit pa rin siya. See, pati ito ako kinakain, oh. Variegated na Coccoloba oleifera. And this is my favorite. Lagi kong pinakwento. Super saya ko kasi dito. Kasi nga, ang liit nung binili ko. It's puro sakit. Tapos binigyan niya ako ng variegation. Kaya grabe kami mag-water stain dito. Kasi mataas yung calcium level ng water. Ito na yung luma na siya eh. So, yun lang mahirap kapag super variegated. Talagang nakahagard yung lumang leaves. So, ito yung aking favorite Monstera Deliciosa Variegata. And, ito yung newest leaf niya. Ang tawag ni Kaylee Ellen. Ano nga? Ano yan? Polaroid variegation. Yung paglabas niya, parang hindi mo pa makita masyado. Tulad nito, green na green. Yan, it took months bago lumabas tong variegation na to eh. So, wala na masyadong ganito ka yellow. Pero, okay lang kasi ito yung pinaka-unang nasusunog eh. Kasama din niya ang aking big tie constellation. I think yan yung new leaf niya. Valentine's gift sa akin ng husband ko nung last year, 2019. Yun, diba? Si gulo-gulo na. Dito sa area na to kasi, merong yung garden set na table dati. So, film ko yung ibang videos ko dito. Minove na namin siya doon. So, ayusin pa namin yun doon. So, may balak si Hubs ditong ilagay. This is my old man Tom na magto 2 years na rin. 2 years old, mahigit. Tapos medyo kabagalan siya sa life niya. Tapos yung variegated fiddle na medyo nahagard siya. Looky! This is my I think natag yung true bird of paradise or yung Strelitzia reginae. So, ito yung pinost ko to sa Instagram. If you missed it, nag-flower siya. Tsaka na na-flower na ngayon. Paano siyang bird na addict. Tapos, ito ay ruby na ficus. Lahat ng ficus elastico ko actually nandun. Kaya lang, minarkot ko to. Kaya to nandito. Medyo nalungkot siya kasi wala masyadong sun na dito. Masyado na maulan. So, ito na yung pinaka-sunny part kasi wala nang masyadong lilim dito. So, dito ko kinikip yung aking mga succulents. So, sinastrategize ko lang siya. Dito banda yung sunny pero hindi ganun kainit. Dito yung super full sun. So, medyo natulog na naman tong aking Codex. This is a Perniana colorata. Tapos, silver dollar vine. Medyo, ito rin may kabagalan sa life niya. Ayan na, once in a while, bigla siyang may new growth. Tapos, matagal na naman siyang wala. Aray ka! Sakit. Hala! Natunaw na pala yung cactus ko dito. Siyempre, hindi ko tinanggal sa ulan. Expect ko. So, this is my Stephania erecta. My Stephania nova.
Ito nga, some of my first plants nung medyo into, akala ko into succulents pa ako. So, may mga natira pa naman. Tapos may natunaw na pala. And, euphorbia, what's, fire stick pa? Ano ba yung common name nito? Tapos euphorbia na rin yata to. Yung dating moody something. Modern, ayun. And then, for some reason, ang dami ko talagang ponytail pa. Ito, bougainvillea. Kasi nag-a-add din itong wall ng bougainvillea. Nagpo-block siya ngayon ng afternoon sun from here. Kaya ang dami ko nang nalalagay na halaman. Itong mga succulents ko, nagkataon na, yun nga, walang shade dito sa taas. So, nakakakuha pa sila ng noon. Ulit, ito namang aking Phyllanthus mirabilis ay paborito ko din yan ng feeling ko grasshopper. Ito ang aking bortang snake plant. Diba? Yes. Euphorbia. Ito yung white ghost. Tapos ang decorated. Tapos ito yung spiralis. Na merong tamo. Tingnan natin. Yan. Matagal ko nang pinapangarap din tong spiralis. Dati namamahalan ako. Tapos nung last na orchid show, compared sa mga aeroid, siya pa yung mura. Ito yung booby. Kaya akong hawakan, pero just for reference. Ganyan na siya kalaki. O, diba? Ang borta niya. Laki talaga ng boobs ko. Laki ng boobsy ko eh. Tapos, ano ang tawag nila dun sa Mexican fence? Mexican post or something. Tapos yung patoy-toy. May say patoy-toy. Penis, cactus na medyo nahagrid na rin siya doon. Nagka-cork siya. Hindi ko alam bakit. Ito yung mother actually. See, actually, propagation ko pa to eh. Ito yung mother. Tapos, ito yung variegated ko na ponytail palm. I have another. Guys, sinabi ko rubber tree. Saan pa ba? Nagkaroon ako na rubber tree face. I love ficuses. Yun talaga yun eh. First love eh. Ito yung bigger pond. Ito yung Colocasia esculenta teacup. Ayan o. Makababa talaga siya. We have snails and danio fish. Tsaka water lily. Ito yung aking favorite. Top cut nung Mami Altabacuense ko. Ayan siya. Diba? And then, ito yung lagi kong pinagyayabang Thai constellation that I grew from a really small baby last year. Bigay sa akin ni Dan of at Potstop at Benjamin's. And then, ano pa ako? Sa Monstera doon. My Florida Beauty. Uy, umabot na pala sa top polo. My Florida Beauty. Ito yung Strelitzia Nicolai. So, True Bird of Paradise din siya, pero yung white yung flower.
Pinaka-bigger yung leaves. And then, this is another Ficus lirata bambino or fiddle leaf date bambino. That's a puwet. Ito naman, ano masasabi niyo sa fiddle leaf na to? Ginawang almusal. Tag-ulan, medyo naglagas to. Kasi of all my begonias, ito mahilig sa sana. So, nung naglilim dito, mandali siya masaya. Ito si Crackling Rose na meron baby. Unidentified begonia. This is my philodendron big ears, one of my favorites. Super easy plant. At meron siyang flower. Excited ako pero wala naman ako ibang in bloom. So, I don't know kung may use yung pollen nito. At ang daming may crush dito, yung aking Ficus religiosa na variegata. Ito yung aking moneniae na pinropagate. So, ni-top cut ko siya. Ito yung mommy. After so long, nagkaroon na rin siya. Tagal na hintayan bago siya nag-growth. Tapos ito yung philodendron eximium. This is also a Cuculoba rugosa. Malaking bird's nest. And then, ito yung aking blood banana. Sorry, hindi masyadong kita. Then we have my original fiddlies. So, sinulok ko talaga siya dito kasi ilalapit ko siya sa light. See yung mga branch na talagang nag-move towards the light. Medyo sad na dito sa side niya. Nagiling. And then I have my Monstera pinnatipartita. Yan pa rin yung flower niya. Hindi ko alam kung pollinate yan. Pero hindi na siya nawala. And then lily. And I have a bunch of Anthurium crystallinum something. I have Sparoswanum and Microsticum. One of the few begonias left in my life. And then I have the variegated burn marks. So I posted about this kasi nag-revert siya. Tapos, ginawa ko, kinot ko lahat ng reverted stems. Kung nakabawi naman siya. Oh. Ito parang green na naman. I think it needs more light. Yun yung nangyari. Kailangan niya ng more light. This is a Dracaena white aspen. Ito yung aking black lilies. Ito yung baby niya. Yung mommy, medyo na-haggard. Parang mag-let go na siya sa life. And then, begonias. Oh, this is a philodendron. And what's left of my begonias. Halos, anong natira eh. Halos, cane type. No, nakain na rin pala to visit. And then, burl marks na green. And then,
Tear box ni Bullet. Ito, mami nung tinatkat ko na cordato. Kinalbo ko dahil sa spider mites. So, medyo nakapalabog na siya. And then we have some begonias here. And then Hascatum. Ayaw kumapit eh. Liliit tuloy. This is the bipinifolium Aurea. Ito ang second try ko sa reflector. This is a different bacteria. Pinili ko kay Eula. These are my propagations of Mr. Deliciosus. Jose Bueno. This is the Schiflera I posted one time. Peru. Adansoniae. Ariosaurus. Somervilla. Halo. ZZ Raven. Ano pinagpatungan ko? This is a ZZ Raven. This is a medium. This is a Syngonium. Apple Verdata. Pediphyllum. Probably my favorite ficus. Probably. Tapos ito mga samutsari. May mga Sansevieria. Some succulents. Mostly Sansevieria. So, ito yung mga hanapan ko ngayon ng lugar. This is a Hoya Sunrise na mag-bloom na rin. And this is my lotus. Na actually kinain din ako. Maliliit yun. So because of this that guy, hindi ako masyadong makapag-pesticide dito sa labas dahil hirap na. So that's the front yard. So ito yung part na hindi ko laging pinapakita sa mga tour ko. If you already know me, you would know that hindi lang dito yung plants ko. To be fair, wala na akong plants sa loob. Pero all sides of the house. So this is practically 1/4 of the plants. I would probably need an updated tour dun sa isang side, dun sa pan, dun sa likod. But for now, I'm showing you this part kasi nga hindi ko pa siya napapakita before. And we're gonna be rearranging it. So I want to document yung before. Makita natin yung before. Tapos, you'll see, hindi na siya masyadong magulo, supposedly. The goal is ma-organize namin siya kahit papano. Gulo, no? Gusto ko lang din i-addressa. Nakita nyo naman, ito na yung actual itsura ng mga halaman. Take note, ito pa yung mga front yard halaman. So, ito pa yung mga medyo dinidisplay ko. Marami kasing mga nag-message sa akin na asking bakit, how do I do it? Bakit daw ang perfect ng leaves? Bakit daw, yun, parang healthy, ganon. You know, Instagram is an illusion. Totoo lang. Ako, honestly, I like documenting my plants when they look good, diba? So, dinadocument ko yung kapag super proud ako sa kanila. Pero sa totoo lang, hindi naman po yun. That's not even half of the reality. So, yung mga nag-message sa akin na na-frustrate sila, bakit daw yung leaves nung sa kanila mukhang dugyot? Bakit daw ganyan? So, the only answer is, I only post photos of the good-looking plants. Yun lang naman yun. So, yun, medyo may idea kayo kung gaano ka
haggard looking yung mga ibang halaman ko. Hindi pa, ito yun yung mga pinakapangit ko na plants, sa totoo lang. So yun, just singit ko lang yun para dun sa mga nagtatanong. Instagram appears to be perfect. Yun lang yun. So ayun, I hope you enjoyed my short magulong tour. And watch out for the after kung anong gagawin namin dito. Kung maka-hype no? It's nothing big. Pero mag-rearrange lang kami and we want to document that. Thank you for watching me this week. I hope to see you again next week. Sa mga hindi pa nag-subscribe, you know the drill. Happy weekend, guys. Bye!